May buntag mga bay, this is your boy Bisalog. Welcome back to my channel. Sa mga bago pa sa akong channel, please subscribe, like, and share this video. So karon, akong gihimo karon is nagpanday ko sa papag diri sa Tagalog. Sa ato sa Bisaya is higdaan. So karon, na ako'y himon nga prank sa ako amigo dire, which is nagtimpla ko juice. Teka nilaging nagpanday ko, kinahanglan natin inon. Nagtimpla ko juice, and then karon ako siya i-prank. Ang ako ihatag nga juice sa iya, butangan ako og sili. Yes, sili. Ato kay taon niyang reaction niya in 3, 2, 1. Main video. So, ato nang butang ng sigang ng baso. Ato lang namin natutunan yung pinasa sa gawas. Yan ang ato juice. Nga. Yan ang ato main ingredients. Sili. Sili mo siya. Sili. Gamay lang ito. Para di kayo lata na isigang ng baso. Nakakita ng reaction niya. Let's go! Ay, siguro, set na to. Gamay lang ako ibutan na sili para hindi kayo halata. Yan, ato na lang diskartehan niya para inigatan niya ito sa baso niya. Hindi niya mabantayan. Yan ang isili na sulot. Discarding Bisaya. Few moments later. Kamutis ka! Napakarami ka. May sili ang puta! Ayun! Sabi ka, puta ka rin yun! Nasa ko magkayang! Ano? Naka na yun? Ha? Wala naman oras eh. Wala, pinili pala. Ay, naka-record eh, no? Recorded yan. Boy! Nilagyan ako ng juice. Kala ako buong juice yung nasama. Sili pala. Langya ka, boy, Bisalog. Peace out. Peace out. Peace